Pinoy Bus Driver TV. Ito na kami kung buksan. Abot na ang kinilo ay ito. Nakaliwa na rin sa kanto. Ito na sa Tara, sa Bukod. Makaya pa ng mga itakira. Oh, ito. Zero. Dalawa daw. Yeah? Yeah? Ha? Oh, dalawa. Sige, bro. Ano? Yeah. Hindi na makakalagot sa atin. Ayaw na ulit namin. Kaya pag diretsong may yan, diretsong lahat yan. Hindi sa unahan yung proper lang siguro. Hindi tayo sa Quirino Highway. Sa tayo. Malayo yun, nasa tayo na din naman yung labas. Oo. Layo dyan. Hello, ba't tawag ka? Ha? Bakit? Pero amigo, Oo. ayaw mo pa rin. Dito pa sa ano? Dito pa sa... Sa Bicol? Okay. Alauna na umalis yung parang physical. Hindi ano, alam mo nung kahit na naman araw doon, akin pa rin yung doon, yung bayan na yun. Akin pa rin yun, kahit na ano, pati manager doon. Wala. Huwag na, babay. Ay, wala. Alam nga, hindi nga, ano, gawa nila kung ano, alam ko pa. Ganun ba? Dapat wala na malalaki siya. Hindi. Wala na. Kami na ang last pulso. Wala. Davao. Hindi. Ngayon pa lang yan. Si ano? Wala sa isip pang hindi rin. Kaya dyan nga si Alperes. Tawagan mo Alperes. Siguro Alperes. Alperes. Yun. Basta doon. Tapos isang Davao pa. Nandiyan pa yun. Kaya nakalis sila noon alas 4 dito sa ano? Dagdag 1903. Nandyan. Si Pisyaw. Yan. Ayun ang ano mo, abangan mo na, nandiyan na, malapit na yan. Kasi ang sinakyan namin yung pagbalik ng Muscat. Ang sinakyan nila. Alauna, yun na. Yun. Dito pa lang kami sa ano? Tara. Papasok ng Quirino. Nandito na sa Quirino na. Diyan ka na sumakay para huwag mo na kami abangan. Mamaya pa kami, abangan mo pa ako. Kaya nga tawag ka pa eh. Meron. Di ba bayad ko? Babayaran ko eh. Niram ko yun eh. Di ba? Pwede. Ganun, babayad. Bayaran ko pa rin. Sige. Bakit di kayo bumiyahe?
Ano? Ibig sabihin, pahinga rin kami pagdating dyan. Dalawa na lang maiwan kung magdalawan ka release ngayon. Sige, sige, sige. Sige, pre. Sige na, sige. Okay, sige, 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 sige. Sige, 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 sige. Sige na. Yeah. Sige. Ito ko na, natutuwa kita. Sige, Dinali na po ito. So, kasi Nakakaroon kasi ito may lupset, kaya nabibitin tayo dito. Lupset, kaya sa... Anggol ka lang, anggol. Anggol. Ito. Assess. Oo.
Lupin. Ngayon ako nakakaharap ng biyaga. Si Lupin. Pinasukan ako pre. Lupin.
Ang dami gumagapang dyan. Kaya maraming kumangkapang dito ng Binubusin. Kaya yung truck kumangkapang oh. Bilang lang natin. Kaya pag nabitin ka dyan, dapat talaga. Kung sila na sa Barangay Lourdes. Kaya maraming mga paninda sa tabi ng Binubusin. Katay na naman yun. Ha? Katay na Ah. yun. Bawa kayo ang kayo eh. Ilang ng buhay nung oras. Kaya lang, magkakain na siya. Ito yung dating malubak dito ng Binubusin. Ayan, wala na lubak. Tinandala yung espalto.
tayo sa LTO, pero sa Tagay.